Hello! Welcome to my YouTube channel! Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh my God! Ang saya-saya ko! Oh my God eh. Kamusta po sa lahat po ng mga followers natin dyan, mga subscribers, mga believers, and everything. Today is a very, very wonderful day. Bakit kamo? Kasi ngayon gaganapin ang last day ng pictorial po ng graduation namin. Grad pic po at syempre ako po ay dadalo kasi po graduating po ako. Graduate na po ako. Manira ka na naman eh. Nag-open na ako. Graduate na po ako ng bonggang-bongga sa kursong Mass Communication. At syempre dahil nga po nagkaroon ng pandemic, inaantala po yung mga dapat gawin ng mga graduating just like me. Ayan, hindi po kami makakarampa. Pero meron pong virtual graduation kung tawagin. At ngayon nga po ay magkakaroon tayo ng pictorial para yung picture na makukunan ay doon po gagamitin. At syempre, bago tayo maglaon, shoutout muna kay Dan Rivers. Ayan, magsakay. Ayan, ako isa rin po yung kasi na nakatulong sa akin. Nung ako Okay maniwala. joke ko lang po eh. Wala po talaga siya tinutulong kasi po sa lunag na magkakilala po kami. Huwag kayo maniwala magagabi si Dora kasi grade 12 lang natapos dito. Ano siya, wala po siya napautang sa akin. Wala ni isang kusing. Wala siya nitulong sa akin kundi sakit ng ulo. May utang ka pa sa akin, remember, 6 months. Ayan, umalis na si Dan. At syempre, ayan, kung makikita nyo, ang ganda-ganda ng hair ko ngayon. Oh, di ba? Syempre, kailangan magpaganda man lang para perfect at memorable ang aking picture na makikita nyo. At sa oras na ito, tayo po ay lalarga na. Pupunta na po ako sa UPANG, sa University of Pangasinan, para po ay magbayad po muna ng graduation fee at graduation. Basta tungkol po sa graduation, magbabayad po ako. Daan, mauna na ako. Kuya! Ay, ako. Unang-una sa lahat, maraming salamat, Papa Jesus, kasi naipagpatuloy ko ang aking pag-aaral at ngayon po ay gagraduate na po ako. Makikita ko na yung pinaghirapan ko na mahabang panahon. Matagal ko rin po itong hiniling na makatapos at makita ko man lang ang katibayan, palatandaan na ako po ay graduate na. And today, ma-achieve na po natin yon sa pamamagitan ng pagpapapicture, sa pamamagitan ng graduation pics, at i-display ko ito kung saan-saan man. I-display ko sa nepo, sa gagawin ko siyang billboard. Ayan, di ba? Lakas ng pangalan. Di ba? Taray. O siya, sige, magkita na lang tayo dun ha. Ayan, sadali lang. Nandito na ako sa loob ng University of Pangasinaan-PHINMA. Oh my God, walang masyadong tao. Ayan, sa mga nakakamiss na po dito sa University of Pangasinaan-PHINMA. Ayan, ito po yung madalas nating daanan kapag tayo po ay pupunta na ng paaralan. Ay, walang daanan dito, ate? Oh my God. Ayan. Nakikita nyo ba ang ating dinadaanan? Ito po ang pinupuntahan natin kapag tayo po ay pupunta sa registrant. O sa cashier. Charot. Ito ba yung sa cashier? Actually, hindi ko talaga kabisado. Nangaaring lang ako. Oh my gosh. So, nandito na po ako sa loob at sa ilang sandali na lamang po ay magbabayad na rin po ako. Pero titingnan ko muna mga kailangan kong mga informasyon. Baka sakaling meron pa akong mga kailangan submit or something bago ako makapagbayad at makapagpapictorial. Makapagsubukan sa buhay. Ngayon ay hanapin ko kung saan ako
kasama ako. Si Miss Cookie. Mabaybayag si Bakla. At ilap to punoy. Face shield to. Sun face mask. Tunggo na. Ayun, kanina pa pala siya nandito. Hi, Miss Cookie. Sailor Moon. Hi to my vlog. Ba mo? Hintay mo akong buha ko. Lagi. Kasi hindi na nahiya. Hintay mo ako ha. Yes, bed na ako. Hi! Si Cookie, tagal din natin nagkita. Lang taon na. Ano ba? Isang tayo pupunta. MBA. Alam mo yan? Oo naman. Tinanong ko na. Ako po matalino ko. Cookie, ilang taon din ito nag-antay ng graduation niya. Oo nga po, kung taon. Like, dapat graduate ako ng 20 ko. Mali. Ito na ako ngayon. Wala ka alam dyan. Buti pa ako 21. Ang yabang mo. Jelly, kung nasaan ka man, tatlo na nga lang tayo. Pakakasam ka na. Tatlo na nga lang tayo magkakasabay. Ay, no. Oo, kasi nasa Bulacan siya ngayon. Naka-bubble sila. Ayan, kailangan natin makapagpa-pictorial agad. Nakita ko yung mga eksena kasi palobat na ako. Sana may saksakan doon. May power bank ako pero type C. Galing. Ikira kailangan ko mag-outfit mamaya. Hindi pa ako nag-outfit. Kasi kinamin parang ang laki-laki ng tahi. Malaki yung yung damit sa akin. Tingnan mo itong Wow, pumayat ka ganun. pantan. Ay, hindi. Ngayon, pupunta kami sa may CSS. Tama ba? CDD. Ah, Diyos ko, Day. Starring ka lagi, ha? Ito yung chapel. Thank you, Lord. Ito dito, yung lagi ako nangungulit sa mga staff ng CSS kapag may kailangan akong isubmit. Ayan, dito po. Tada! CSS. Kami na lang po natitira dito. Ang mga alamat. Alamat! Okay, game. Hindi ko nakuha yun. Ay, saka? Oo. Yes, ang ganda. Okay. Sawali ka. So, yun na nga, nakapag-outfit na kami. O, di ba? Pwede na akong umtor. Asa na yung mga kaklase natin? Marga! Ako pala si Marga. Ay, tingnan mo si Cassie, oh. Ay, ba yan? Ang tsakan. Hindi ko nakikita may Kanyari nga shooting. Chos. Ay, okay. Oh my gosh. Tingnan natin, tingnan mo, oh. Ayusin mo kasi ang pag-aabiso mo. Walang mga tao. Ano? Anong tawag mo sa kanila? Anong tawag mo sa atin? Juice, ah. Indoy. Ngayon naman ay pupunta kami doon sa room kung saan gaganapin ang pictorial. Ang sabi kanina ni Pictorial. Ang sabi kanina nung miss, tatawagin daw kami. Kaso nga lang, hindi kami makaantay doon na inip kami. Kaya, bumaba kami. Ay, hindi ba tayo tatawagin? Hindi talaga ako rin.
Hindi, ano nangingibabaw kasi sa akin ng excitement. Na-excite na ako nung kakalabasan. Moment ko na para mapicturean. Si Cookie ay naiwan po doon sa may isang room. Yan, dito po. Yan po. Kaso nga lang hindi po pwedeng kumuha ng video sa loob kasi bawal. Yun lang. Siyempre, kailangan sa'yo si Kuya, suotan mo na ako. Ayan. Miss Grand International. Kapo. Pwede na pala mag-vlog. Pwede na pala lumabas. Ayan, nas pipirma na siya. So, ayan, humira muna ako ng cellphone kay Miss Cookie kasi nga nalobat na ako. Ayan, magpapaalam na tayo ate. Magpapaalam na May tayo message. sa cellphone ko na yan. May message ka ba? Halika na, kunin natin mga gamit. Ayan, may message ka ba? Ako, Mga gusto mo- message ko. Prenta na ako, single pa rin ako. Kung may irereto ka, malay mo, bet ko. Hindi ka mag-alala. Pero nandito yung mga gamit natin. Oo nga. Ayan. Ay, mo. At syempre ako po ay magpapaalam na po muna. At maraming salamat po sa inyo. Faustino ulit. Ang dami mga atraso. Bakit? Ako po ay oras na para magpaalam. At syempre, thank you very much po. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, don't forget to please subscribe at i-click mo na ang bell button para lagi kang ma-notify. At pag-comment ka na rin at pakishare mo na rin. At good news, confirm na rin po tayo sa YouTube partnership. At please don't skip the ad para po kumita po ang baklang Maraming. Ayan, thank you so much, Miss Cookie, for guesting, for using my cellphone. Thank you very much. Bye-bye! So, ngayon naman, ay kukunin naman po namin yung diploma namin. Oh my God, diploma na! Ha? Diploma. Diba? Ano pwede Meron ng sablay at saka ano, yung lagayan. Yun. Hindi, alam mo, gusto ko yung sila. Dadalang niyo mo kayo dito, Parto. Siyempre, pinaghirapan ko. Ha? Alright, guys. Sinaber, parang may pang ano ko. Picture. Gusto ko masana doon sa may upang. So, heto na, nakuha na namin. Nakuha na sa'yo. Nakuha na rin ni Miss Cookie yung sa kanya. Pakita mo rin. Ayan. Okay. Thank you very much.
sarap sa pakiramdam na nakuha mo ng diploma mo. Ayan, maraming salamat po. Sige po.